Sobrang laki na ito, may kalaban pa to. Posible, no? Imposible mga boss na may katapat pa to. Sa ganitong laki niya. So, ano, nasikaso ko itong mga G na to. Ayan. So, kompleto to mga idol. Ang dami na ito. Ano ba sila lim? 1, 2, 3, 4. Almost 300 na G yan. Nandyan. Tapos meron ako dito. Sobrang lalaki. Walang iya. Hindi ko alam kung anong gagawin natin dito, no? Sobrang lalaki talaga. Oh. Ang lit pa naman tignan na ito pag sa video, no? May 5 piso. Pero tiyak, meron kasi kumukuha ng sobrang laki dito. Sobrang laki talaga. May kumukuha nito, no? Ang liit pa nga sa tulog nito, eh. Tapos Margus line pa talaga, no? Ano kaya nasa likod niya? Hindi ko ito nakita. Shit. Tigre, oh. Kapal. Laki. Mga Margus to. Derby size niyan, laki, oh. Grabe itong mga gagamba na to. Ang lalaki. Gaganda ng gagamba. Grabe to mga idol. Sulit na sulit dito, no? So, alams na. Yung mga nakauna nito, ang gaganda ng gym no talaga, no? Alam nyo pa naman Margus mga idol. Talaga naman. Iyak talaga, no? Gandang derby size, oh. Gandang derby size niya, no? Maganda to. Extended to mga idol. Ganda to. Magod din siya, oh. Ganyan siya na derby size, oh. Ganda to. Ganda pa ng pang-fight, no? Daming derby size, no? Ano sama? Puro tigre talaga. Tigre pula, itim yung mga gagamba sa Margus. Madalang yung mga ganito. Madalang yung ganyan, no? Puro ganito. Gaganda ng gagamba. So, may pula-pusot ako nakita, eh. Hindi ko alam nasang pilas yung malaki. So, derby size pa rin to. So, lalaki ng G. Ang gaganda. Oh, grabe to. Derby size ulit. Ay, shit. Derby size na naman. Grabing derby size. Nagre-reflect kasi. Palubat pa yung cellphone natin. Di ba kukunan? So, laki ng gagamba. Gaganda, oh. Puro derby size, oh. Super. Grabe ng mga pang derby size to. Super mga idol. Itong itim, derby size ba to? Pang-hakpite to. Pwede to pang derby size mga idol, oh. Grabe, gaganda. So palabasin natin yung malaki. Yung sobrang laki, no? Gusto ko na makita kasi yung gaano ba talaga kalaki yun. Ito siya. So check natin. So Gino, palabas ko tong malaking gagamba para makita nyo. So yung pinakamalaki, no? So wala namang kalaban to. Posible may ka-size to mga idol. Sobrang laki na ito, may kalaban pa to. Posible, no? Imposible mga boss, may katapat pa to. Sa ganitong laki niya. Sa laki na ito, iwan ko lang talaga naman.